Arestado ang dating drug surrendery makalis na makuahanin iligal na droga sa pigkasar na Anti-Illegal Drugs Operation Kanotoridad sa Barangay Poblasyon Kataingan, Masbate, alas 7 nin aga kaining Martes. Binisto ni Police Major Joseph Laurio, ang hepe kan Kataingan MPS, ang sospek na si alias Yek Yek, 47 anyos, sarong backhoe operator, residente kan parehong banwaan asin pigkukonsiderar na street-level individual. Nako sa bulsa kan sospek ang 14 selyadong plastic sachet nin pigtutubo na shabu na may gabat na 15.249 grams o 102,000 pesos ang street value. Yes ma'am, malaking tulong na rin to sa amin ma'am, to sa Katayngan MPS na at least nalilinis po natin yung bayan ng Katayngan. At ito po talagang malaking accomplishment to kasi dito lang to sa poblasyon ma'am eh. Tsaka former drug surrendery rin. Kaya dito po mas pinapaigting na rin po natin ngayon yung hindi lang po sa illegal drugs kundi po sa lahat ng illegal dito sa bayan po ng Katayngan. Matrayumpong nadakupan sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na ipinaluwas ni Honorable Judge Teofilo B. Tambago, ang acting presiding judge kan RTC Branch 49, Kataingan, Masbate kan Hulyo 5 taong 2024. Nadakupan akusado kan pinagsararong puwersa kan Kataingan MPS, katabang ang Provincial Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Intelligence Unit Precision Immobilization Technique, asin Masbate 2nd Provincial Mobile Force Company. Sa lahat pa na nag-i-involve dito sa illegal drugs, itigil niya na po yan. At kami po dito sa Katayngan is patuloy lang po namin gagawin ang aming mandato bilang ng Philippine National Police na mas lalong paigtingin pa po namin ang kampanya kontra illegal droga. Kaya mas minabubuti po na mag-surrender na lang kung sino po yung gumagamit or nagbebenta. Pero pag hindi po kayo mag-surrender is ang Katayngan po ay patuloy po kaming hindi kami titigil hanggat hindi mauubos yung pagpasok ng illegal na droga dito sa Katayngan. Sa presente, nasa kustodiya na kan Kataingan Municipal Police Station ang sospek asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na mayong rekomendadong piyansa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.